Oh. Thank you. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Yung matataas na po sila. Okay. O, ito. Tapos itong isa natumba na rin. O, dahil malambot po yung lupa, mabigat po yung sanga, kaya natumba. Okay. Ayun. Tatanim po natin ito pong mga sanga ng malunggay dito po sa paligid ng ating raging area. Okay. Yan po yung mga manok. Yan. Ang purpose po natin kung bakit tatanim po natin to dito po sa may bakod, ito po yung magsisilbing poste ng ating chicken net. Yan. Pangmatagalan po to eh. Kung gusto po natin kasi hindi po tayo palit ng poste sa ating bakod. Okay? Siyempre, maliban po dyan, may pang ulam. Ito pong dahon, saka bunga po ng malunggay. Okay, simulan na po natin ang pagtatanim. At mamaya, magme-merenda din po tayo. Ito ngayon tatabi natin kasi magme-merienda tayo mamaya pagkatapos natin magtanim. Okay. Okay na yun siguro. Yan. Tapos itong mga natitirang dahon, lalagay ko na lang dito sa tabi ng puno ng bayabas. Ito po yung magsisilbing mulch po natin. Mulching, tawag po rito, no? Para yung damo, medyo mapigilan po yung mabilis na paglaki po nila o paglago ng mga damo. Siyempre, magsisilbing pataba na rin po ito. Yan. May bunga na rin tong ating red guava. Oh.
Ngayon, ito pong mga sanga po ng malunggay, puputulin po natin ito ng mga isang dipa. Pero depende po sa inyo kung gaano po kahaba. Okay? Pwede rin po isang metro, pwede rin po isang dipa, pwede rin naman isang dangkal. Okay, pero sa akin isang dipa kasi gawin natin poste. Okay? So, okay na to. Halos isang dipa. Yan. Ngayon, ang susunod po natin gawin, ito po yung itutusok po natin, babaltan lamang po natin ito pong pinakapuno niya, at dito po kasi mag-uugat. Yan. Yan. Madali lang tumubo to, kaysa yung hingi ng hingi kayo sa kapitbahay, magtanim na lang kayo ng malunggay sa bakuran ninyo. Pwede rin naman to sa paso diba? Yung iba di nanakaw. Pwede rin naman humingi, ano, kaso wag naman madalas, magtira rin kayo. Okay, yan. Ganyan po siya. At ibabaon po natin siya siguro yan ng mga isang dangkal. Isa pa. Tutusok na po natin itong malunggay, itong sanga. Actually, madali lang mabuhay ito Ayan. Ayan, matulis na siya. Okay. Medyo malambot naman tong lupa, kaya madali lamang pong ibaon ito. At siguro din lamang po nating matulis, ano, para madali po siyang bumaon. Okay? Yun. Baon na baon. Okay. Ito ang ating merienda. Instant Mami. Ayan. At malunggay. May kulang. Wala tayong itlog. Kuha tayo ng itlog. Siglit lang Oh. Papaitlogin po natin. Papaitlogin po natin itong manok. Tapas! Uy! Isa! Uy! Iba! Oh! Uy! Oh! Thank you!
natin tong noodles. Yan. Pan natin. Yan, pagkarampo ng 2 minuto. Yan na po natin tong ating seasoning. Tong ating pampalasa. Yun. Tapos, ibuin po natin. Lagay na rin natin ang ating malunggay. Na. Tapos, lagay na po natin ang itlog. Ayan. Oh, luto na siya. Pwede tayong kumain. Ayan. Magwantis tayo para hindi mainit. Hindi tayo mapasok. Ito na po ang ating merienda. Instant Mommy na may malunggay at itlog. Simulan na po natin kainin itong ating merienda na instant noodles. Siyempre, unahin po natin ang sabaw. Isang malutong na higop na sabaw. Cheers! Wow! Beefy, spicy. Lasa po natin yung linamnam po ng malunggay at itlog ng manok. Pero may papakita po ako sa inyo. Wow! Oh, malasado. Galing, no? Oh. Yun, malapot. Ito pong malapot o malasadong itlog ng manok. Cheers! Malinamnam. Kailangang madaliin po natin na ubusin po ito. Kasi mas masarap po itong noodles kapag talagang sobrang init. Cheers! Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.